Okay, so nandito na ako sa loob ng ng Air Asia papunta ng Thailand. So I'm so tired now, bare face, and oh my god. I love vlogging. So this is what happened here. 14A ang aking upuan. Ayan. Sawanik ka. Huwag kang magsawa sa akin. Sawanik ka. 14A. 14A. I'm in that side. Okay, sa pintuan raw ako. Sa pintuan, sa bintana raw ako. Oh my god. Grabe, nagalit talaga yung mga steward sa akin. So sorry sir. So yeah.